Bergen, ka diretso. Oo. Saka pa ito mag-ride ka taking Ano ka Shell king Tualat and Sherwood. I think ano pa, king Bones Ferry Road, mag-ride. From tayo nakakang laylay na po ito safe. Malayan mga milabas yan eh. Kung kay may ngari ka kaya Panayan tangkay. mga milabas yan eh. Alin, Saka po ito munta ka. Alin, ang karina. Nanong ka rin. Ang karin ko na magkay. Mag-ride ka kataking Bones Ferry Road. Marayo ito. Tapos ang pa yung freeway. Kay ba't na yung freeway? Ako ng bala. Malapit niya ganito. Uy, nung safe na kanyan, munta ka kayo ng metong alin nga ako.